Kasi isang araw. ni beauty pageant na si Catherine Camilon sa misis ni Police Major Alan Di Castro na may ibang babae ito. Isa raw ito sa naging dahilan kung bakit nakaranas ng pananakit si Camilon sa kamay ng pulis. Samantala narito naman ang naging pahayag ng legal wife ni Police Major Alan Di Castro. Narito ang buong detalye. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Maraming salamat! Isa sa mga tinitig ng anggulo ngayon ng kapulisan sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon mula sa Batangas City ang umano'y kagustuhan na nitong makipaghiwalay sa nobyong pulis na kinilalang si pulis Major Alan Di Castro. Ito ang inihayag ni Criminal Investigation Police Chief Malinaw sa kanyang naging panayam sa media hinggil sa bagong development sa naturang kaso. Ayon sa opisyal base sa kanilang naging investigasyon ay lumalabas na wala raw umanong alam ang pamilya ni Catherine sa umano'y relasyon nito sa nasabing pulis. Ngunit sa patuloy na isinasagawa nitong interview session ay nagbigay rin ng dagdag na pahayag ang kapatid ng biktima. Dito ay napag-alaman ng mga otoridad na may pagkakataon pala na pisikal na sinasaktan umano ni Major Alan Di Castro si Catherine nang dahil sa kalasingan. Matapos isumbong umano ni Catherine sa asawa ni Major Di Castro na mayroon itong ibang babae. Ang mga impormasyong ito ay base sa mga screenshot na nakuha ng kapatid ni Catherine mula sa kaibigan nito na isa ring beauty pageant contestant na pinagbatayan rin ng mga otoridad sa kanilang impormasyon na nakalap na si Di Castro nga ang dapat sanang kikitain ni Catherine bago ito mapaulat na nawawala. Malalim po ang aming research dito kay Catherine baka merong pa siyang ibang nakagalit. But so far ma'am, ang pinakamalapit lang po based on our initial assessment ay itong kay Major Alan Di Castro kasi ito din po ang kanyang uh, paalam in the course na the conversation ni Catherine at kay kaibigan niyang kapo a beauty, queen, mm -hmm. contest, a beauty pageant contestant mm -hmm. ay makikita sila noong October 12 na despite na naiinis siya And it was supported by other conversations, yun na ano, nanabanggit ko ang ina. Uh, minsan ay nasaktan. Uh -uh. Gusto nang humiwalay din ni Catherine dito sa naturang opisyal. Sabi pa ni Colonel Malinaw sa kabila ng mga bagong development na kanilang nakalap ay patuloy pa rin iginigiit ni De Castro na wala siyang alam o kinalaman dito sapagkat nasa kampo lamang umano ito noong mga panahong iyon. Bagay na patuloy pa rin biniverified ng CIDG Calabarzon sa pamamagitan niya ng pakikipagtulungan sa Police Regional Office 4A. Kasabay nito ay sinabi rin ng opisyal na umaasa siya na malaki ang maitutulong sa kaso sa pagka-recover sa pulang SUV ng mga otoridad na pinaniniwala ang pinaglipatan umano ng biktima. Matapos kasi sumailalim sa pagsusuri ng pulang SUV, ay napagalamang umaabot sa labing pitong hair strands at labing dalawang swab suspected blood samples ang nakuha ng mga operatiba mula sa nasabing sasakyan. Kasunod nito ay agad na nakipag-ugnayan ng mga pulis sa pamilya ni Catherine upang humingi ng DNA sample para maikumpara ang mga ito, bagay na sinangayuna naman agad ng pamilya ni Catherine Camilon. Halos hindi umano makapaniwala ang asawa ng pulis na magagawa ito ng kanyang mister. Pinasinungalingan rin ito na tumawag o nag-text sa kanya si Camilon at sinabing may ibang babae ang kanyang mister. Naniniwala rin umano siya na inusente ang kanyang mister na pulis na si Major Alan Di Castro. Samantala patuloy pa rin hinihintay ang magiging resulta ng DNA blood sample kay Camilon at ang blood stain na nakita mula sa pulang SUV. Ikaw ano masasabi mo sa video ito? Mag-iwan ng komento sa baba.